Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Huwag ka nga ila. Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Huwag ka nga ila. Oh. Hello, ma. Oh. Dito ako sa Niaga, ma. Oh. Wala kang trabaho ngayon? Ano? Ma, hindi nga ako bakla, ma. What? Oh, hindi ako bakla. Hindi nga ako bakla, ma. Andito lang ako sa Niaga kasi nagtambay ako, napahangin ako dito kasi kasama ko ngayon jowa ko. Oh, kasama ko ngayon. Oh, kasama ko. Gusto may video ko? Oh, okay, sige. Sige, ma, basta ibigay mo sa akin yung regalo mo sa akin, ma. Hindi ako bakla. Oh. Sige. Isasend ko sa iyo, ma. Okay, ate. Kung panggap ka na GF ko tapos i-video ko lang tapos isin ko lang sa kay mama ko. Pwede na. Okay lang? Okay lang? Wala ka naman jowa, di ba? Wala kang jowa? Ikaw? Wala. So kayo na lang dalawa, jowain ko. Gago! Tati ha? I-con ko kay... i-video ko. So, ito na pala, ma. Dalawa pala yung girlfriend ko, ma. Ito po sila. Jessie Menjola, ma. Ito si Jessie Menjola and Vivian. Ito, wag na to kasi sweet to silang dalawa eh. Stay strong sa inyo, pero dalawa talaga yung girlfriend ko, ma. Tatlo sana, kaso kinuha lang ni kuya eh. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Sabi mo, hi tita. Hi, tita. Mahal ko yung anak mo. Mahal ko yung anak mo. Mahirap bang ibigay sa katulad ko? Isa lang naman ang pakiusap ko. Ma, ikikis niya ako na. Ngayon, ma, ikikis niya ako ngayon. Dito lang mo. Ma, dito. Ikikis niya ako ngayon. Sige. No. So, actually, ma, sweet to ma. Sweet to ma eh. So, hawakan mo muna yung kamay ko. Hawakan mo yung kamay ko. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ito muna. Kiss ulit. Kiss! Huwag ka na mahiyot. Sige. Ikaw din. Ikis mo ako, ikis mo ako. Bilis! Bilis, ikis mo ako. Saglit lang. Ayoko! So ayun, ma, nakita mo na? Ma, hindi ako bakla, ma, kasi dalawa yung girlfriend ko, ma. Gago! Hindi ako bakla. So, ayun, ma, okay na, ma? Okay na, tara. Mag-hotel na tayo. Tara na. Ang galing! Sumama na kayo sa akin. Tara na. A few moments later. Oo. Okay. Okay, sige ma. I-video ko, tapos isisend ko sa'yo. Okay, hindi nga ako bakla. Ate, bakla daw ako, ate. Bakla daw ako. Okay, i-video ko. So ayun na pala, ma. Ito na pala yung girlfriend ko. Ano ka pangalan?
Nadine. Ito po si Nadine Lustri, mga. Ay ka kasi. Ay ka sa ano sa video. Sabihin mo, hi tita. Hi, tita. Yamite. Hi, tita. Yamite. Sana all. Din mo yung kamay ko. Para-paraan, yan ka na naman. Oh my God! Tinginin mo na yan. Huwag kang Ang galing mo, Anggoy. Ang galing. Ate, bye-bye. Bye-bye. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect. A few moments later. Oo, ibibidyo. Ma, ibibidyo ko, ma. Ibibidyo ko kasi, ano. Okay, sige, isend ko lang sa'yo. Basta ibigay mo yun sa akin, ma. Yung 1 million mo na pinadala sa akin. What? Ha? Ibigay mo after kong mag-video. Actually, ma, dalawa sila ang jowa ko, ma, eh. Ay, hindi. Joke lang. Isa lang. So, sige na, ma. Sige na. Bye na. Okay, bye na, ma. Bye na. Ay, nahulog sa maling tao. Gago! So, ayan na, ma. So, ayan na pala yung jowa ko, ma. Ito pala si Eliza. Eliza. Si Eliza Valdez ng buhay ko. Sabihin mo kasi, mama, na, ma, mahal ko yung anak mo. Mamay ko yung anak mo. Ma, mahal ko yung anak mo. Mamay ko yung anak mo. para-paraan, yan ka na naman. Ang mga tinginin mo na yan, alam ko yan. Huwag kang mailang. Tapos, ikis mo. Oh, no. Para-paraan, yan ka na naman. Ang mga tinginin mo na yan, alam ko yan. Isa pa kasi nag-request siya. 2 beses na yan! Nag- Oh, no. Magtita ka na. Tita, mahal ko po yung anak mo. Tita, mahal ko po. Mahal din kita. Ano na tayo, mag-check-in na tayo doon sa sa hotel. Huli ka na. Patay! Mag-hotel na Yari! tayo. Sige na. Hawak na. Let's go. Ayan, ma, may jowa na ako dalawa, ma. Ayan, may jowa na ako dalawa. Ang galing! May jowa na ako dalawa. Ayan, may jowa na ako dalawa. Ayan, ma. Ayan, ma. Ayan. I need somebody who can love me and my words. No, I'm Ano? I-video ko? Hindi nga, ma. Lalaki nga ako. Oo, lalaki ako. Oh, promise. Sige, ma. Isisend ko sa'yo ngayon, ma. Video ko. Ate. Pwede ikaw, ate? Pwede ikaw i-take ko video. Mag-ano ka, mag-aka at jowa ko ba? Sige na, ate. Hindi. Kasi may jowa yan sila eh. Ikaw wala kang jowa, so. Oh, wala kang jowa. Ano? Sige na, ate. Magkaka lang na i-video lang natin. Then isisend ko kay mama na, ma, ito na yung kasi napapakamal lang kasi niya ako na bakla eh. Galing, ha? So ito na, ma. Ay, ma, ito na po yung GF ko, ma. Ito na po siya. So mag-hi ka kay tita. Mag-hi ka tita. Hi po. Hi tita. Sabihin mo hi tita. Hi, tita.
Kamay ko, hawakan mo kamay. Hawakan mo kamay ko. Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tingin mo na yan, alam ko yan. So ito po si Azilma. Oh, ito na po siya. So hindi ako bakla, lalaki po ako. Lalaking lalaki ako. Bastos ka! What? So hindi ako bakla, lalaki po ako. Lalaking lalaki ako. Yo, what's up mga kachoy? Sana hindi kayo nabitin. So, shoutout muna sa mga nag-comment sa ating latest video. Shoutout kina Island Half Cast Inday Lubay, Rosel Bianca, and Malaya Challenge. Shoutout sa inyo mga kachoy. Then, shoutout I love Syra Cafe. And shoutout kay Sir Moto. Yan, subscribe yan. Ito yung YouTube channel nila. Then, shoutout kay Mary Jane Sumayang. So, shoutout sa iyo, kachoy. Salamat sa obvious support. And Julina Pelonia. Shoutout sa iyo, kachoy. And also, a special shoutout kay Angel Musted and Marianne Escototo. So, please like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para palagi kang updated sa ating mga kabuang videos. So, miners, spread love and good vibes.